Hello mga ka-G-Vlog! Welcome ulit sa aking channel ang The G-Vlog Stories. And for today's video, ito ang ating i-vlog. I-unbox natin yung iPhone XR Product Red Edition. So tara guys, simulan na natin. So ito si iPhone XR at ang napili nating color is color red. Ito yung product red nila. Meaning yung small version na pinambili nyo dito sa iPhone XR is mapupunta sa charity. So good job Apple for doing that. And ang internal memory nito is 64GB lang yung ating nabili kasi dun sa store, sadly kasi yung 128GB na gusto ko is color white lang ang available sa Power Mac SM San Lazaro. Kaya dito na tayo 64GB color red. Color red talaga yung hinahanap ko, pero sa 128GB sana any color basta wag lang yung white and black kasi very common na yun. So yun, bad news. White lang ang kulay nila available sa 128 kaya 64GB na lang ang aking binili. So nakita nyo naman wala na yung plastic niya kasi inopen na siya sa store. So i-open na natin. Designed by Apple in California. Mamaya na to. Ito yung unit iPhone XR. Mamaya na yan. Tingnan muna natin yung content ng box. Kung mapapansin nyo, very typical Apple box. Nandito yung kanyang power brick, earbuds, tsaka lightning connector. Yun lang ang laman. Tapos syempre ito yung leaflet. Ito guys, pag bumili kayo ng product Red, meron kayong ganitong card na nagsasabi na in partnership with Red, Apple will contribute a portion of your phone purchase to global fund support HIV or AIDS. So yan. Hello? SIM eject tool. Ewan ko. Tapos, syempre hinihintay nyo dito is yung Apple sticker. Yun lang yung laman ng box. So, dito na tayo sa unit. Ito siya. iPhone XR. Ito yung pinaka-favorite part is yung yan, yung pag-alis ng plastic. Wow. So, yung size niya is nasa middle ng iPhone XS tsaka iPhone XS Max. Meron siyang 6.1 inches na screen size, si iPhone XR. Yung display niya guys is magkaiba dun sa iPhone XS tsaka sa XS Max dahil meron lang siyang IPS LCD display. And yun nga, HD Plus lang siya compared dun sa XS tsaka XS Max na ginagamit nila is OLED display. Powered siya ng iOS 12 at meron siyang chipset na Apple A12 chip. Gilid niya guys is pagkakalam ko aluminum yung gilid niya. Nandito yung power button, napakaganda. Oh. Taas, wala. Sa gilid yung silent ring, tapos volume rocker. Sa baba, kung mapansin nyo, wala na tong headphone jack. Speaker grills, tsaka lightning port. Stereo speaker siya dito sa taas, tsaka dito sa baba. Open na natin. Siyempre, glass ang likod niya. Meron siyang single camera compare sa iPhone XS Max na dual lang camera. Yan, ang ganda ng red niya. Parang cherry red. Yung pagka-red na itong iPhone XR. Ganda. So, yan na siya. Naka-open na. So, guys, may nagsasabi, ewan ko yung mga ibang tech reviewers sa ibang bansa. Hindi nila gusto yung resolution na itong iPhone XR. Pero, pag nakita nyo siya personal, maganda. Nagpa-pop talaga yung colors niya. Hindi siya parang typical na 720p na screen. Parang kakaiba, unique. Dahil siguro sinasawag nilang liquid retina. Hindi ko alam. Pero pag nakita nyo talaga to sa personal, maganda yung yung screen resolution niya. Grabe, nagpa-pop yung colors niya. Ang kinapangit lang dito sa iPhone XR, ang disadvantage nito sa screen is yung wala siyang force touch compare sa XS Max na meron. Pero meron siyang Face ID. At syempre andyan yung notch. Ito yung iPhone XS Max. Compare natin siya side by side. Ito yung iPhone XS Max. Tapos iPhone XR. Ayan. Kita nyo dual camera yung XS Max. Ayan, pag sa screen. So, yun siya. Side by side comparison sa iPhone XS Max. So, final verdict ko dito sa iPhone XR. Okay siya pag tumitingin kayo ng mas murang iPhone today. Kung hindi naman kayo tumitingin sa camera at kung gusto nyo lang talaga magka-iPhone, then
go for the iPhone XR. Pero kung gusto nyo talaga yung pinakamasulit, kung gusto nyo talaga masulit lahat ng features ng iPhone, doon kayo sa iPhone XS Max. Nabili ko pala to si iPhone XR ng 52,490 pesos for the 64GB model. Maganda naman siya guys, very comfortable naman siya sa grip. And yung screen size niya perfect na perfect talaga. Kung nalilitan kayo sa iPhone XS at nalalakyan kayo sa iPhone XS Max, so dito kayo sa middle sa iPhone XR. So yun mga ka-G-Vlog, doon na naman po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po yung video, don't forget to like and share. And also subscribe po to my YouTube channel for more upcoming videos. And like me on Facebook at J-Vlog Stories. Kung gusto niyo naman po maging updated sa mga latest kong video, i-click niyo na po ang bell icon for notification. Once again, this is Joe from the J-Vlog Stories and have a great day. Bye!